every day, ang 24 hours, 24/7 ang problema mo dito. Kung po umabot iyan dyan, dahil ako pitutunungan kaan. Sindakan ino, dahil pa dyan nagagadan ng iba nindang ayam, darakulaw ng ayam dyan. Ay kung may nabatok, Diyos ko, boom! Baka sinasadya ni Aling Nora na paingayan ka ng aso para ikaw ang lumayas, umalis doon sa location mo. Hindi kaya? Siguro, yan ang naiisip ko. Pagka dumadaan po kami doon, minsan po, naaapakan namin ang tae ng aso nila. Minsan nga po, dinamba na yung apo kong espesyal ng aso nila. Kasama natin ngayon sa studio si Serapin Briones. Inireklamo kasi niya ang kanyang kapitbahay na si Nora Umangayaw. Tatay Serapin, magandang hapon po. Bakit nyo ba nirereklamo si Nanay Nora? Nagrereklamo po ako dahil yung kanilang mga aso nagbibigay sa amin ng malaking problema. At saka yung aking asawa, nagrereklamo din dahil hindi siya nakakatulog. Meron pa naman siyang yung Tatay, hindi mabuting kalagayan. gaano na ba katagal na napipirwisyo kayo ng aso? Siguro mga mahigit na 10 taon. Uy, grabe. Ano hong problema sa aso nila? Hindi naman nakatali. Hindi nakatali? Pag-alaga na lang. Taon lang taon. Maingay. Ilan ho bang aso ito? Marami ang aso nila eh. Halos, Mga 10? meron pang, hindi naman. Siguro mga 6, ganun. At yung dumi ng aso, meron ba? Meron nga eh. Kayo ni Nanay Nora ay magkapitbahay. Kinausap nyo na ba siya or ipinarating na ho ba ninyo sa kaalaman niya na napipirwisyo kayo ng aso niya sa loob ng 10 taon na yan? Maraming beses na yan. Ang katunayan, nagreklamo din kami sa pinaabot na namin yan sa barangay. Pagkaharapin kami, pagkatapos niyan, ganun din. Parang wala namang halaga yung pagreklamo namin eh. Ano lang ang sabi ni Nanay Nora? Sabi niya, tatalian. Ganun din ang nangyari. Mga pagkaraan ng mga ilang linggo, kuha na naman, sa labas na naman. Di, So paulit-ulit? Paulit-ulit. Paulit-ulit. Siya ay may aso. Kayo ba, tatay, wala kayong aso? Nasa loob ng bahay Nakatali? namin. Nakakulong? Kahit hindi nakakulong, pero palaging nandyan sa loob ng So bahay hindi namin. hindi naman nakakapirwisyo sa Hindi kanya? nakakapirwisyo So ang sa nakakapirwisyo lang talaga yung aso niya? Opo. Nung kayo magreklamo, ano ang sabi ng inyong barangay? Parang pinapanigan pa nila, ito si Mrs. Mangayaw, kisa sa amin. Dahil bakit wala silang aksyon na ginagawa? Alam na nilang nakakapirwisyo yun sa amin. Meron ho ba kayong iba pang rason na pinag-awayan or meron pa ba kayong away or galit sa isa't isa bilang magkapitbahay? Ang totoo dyan sila nakatira sa abandoned road. Abandoned road, ang ibig sabihin, proposed road yan ng city government, hindi na itinuloy. Ngayon, inalam ko yan sa City Engineer's Office at sa DNR, nag-apply ako dyan, in-applyan ko yan. Nalaman ko na itong abandoned road nito, ang mga homeowner na adjoining dyan sa abandoned road na yan, yun ang mas may karapatan na mag-apply dyan. Okay. Ang tanong ko lang bakit si Mrs. Mangayaw nakapag-apply dyan sa abandoned road na yan? Inukupan niya yung abandoned road na nasa tapat ng o kapit-tabi ng bahay nyo. Adjacent lang. Adjacent. Baka sinasadya ni Aling Nora na paingayan ka ng aso para ikaw ang lumayas o umalis doon sa location mo. Hindi kaya? Siguro, yan ang naiisip ko. Bakit nila kami binibigyan palagi ng problema dyan sa tinitira namin? Nung walang ginagawang aksyon yung barangay, tatay, hindi ho ba kayo nag-isip ng paraan na ireklamo sa DILG? Kasi, alam mo, may obligasyon yung barangay, may obligasyon yung kapitan, may obligasyon yung barangay, lalo na't pag pinag-uusapan itong mga stray dogs o mga asong gala. Hindi po. Hindi mo na i-report sa DILG na Hindi. walang ginagawang aksyon
ang aming barangay official sa aking reklamo tungkol sa mga nagkalat na aso. Okay, partner. Ito naman, partner, para marinig naman natin ang side ng kanyang inirereklamo, partner. Andito rin ang inirereklamo, partner, na si Nanay Nora. Magandang hapon, Nanay Nora. Magandang hapon po. Opo. Nanay Nora, nung sinabi sa inyo na nakakaperwisyo ang inyong aso, ano po ang ginawa nyo, Nanay? Actually po, ang mga aso ko po, base po kang pagpunta nyo sa bahay, nakita nyo po may nakatali. Mm. Hindi lahat ng aso ko nakawala. Kasi may isa akong tinitirang roaming kasi palagi kami umaalis sa bahay. Ang bahay ko po halos tapat na. Ang kalsada po halos tumbok ang bahay namin. Mm. Ngayon po, ang mga aso ko, yung roaming kong aso, kumbaga man nakakalabas, nakita nyo po, ginagawan ko ng paraan na lagyan ng harang. Mm. Pero pinapaalis po niya. Di siyempre, pag ipinaalis, nakakalabas. Ngayon po, mayroong ibang mga aso na pumupunta doon. Sa amin niya po yun ibinibintang. So, ibig sabihin po, Nanay, aside po doon sa mga aso na meron po kayo, meron pa pong nakakapasok doon po sa area nila. Opo, kasi maraming aso ang subdivision. Mhm. May mga dumadayo yan na asong lalaki. Mhm. May dalawa akong babaeng aso. So, ibig niyong sabihin po, Nanay, itong sinasabi po ni Mr. Serafin ng mga tain ng aso, pwedeng hindi po galing sa aso ninyo. Totoo po. Mhm. Ang aso, ang hayop, may kasanayan po yan, di ba? Kung yan sinimulan mo po ng tuta pa yan, kung saan mo yan pinapatay, doon yan tatay. So, ibig sabihin po, Palagi. disiplinado po ang mga aso ninyo. Ito po ngayon, sila po ang aso nila, madalas po nilang itinatali doon sa pasokan po, sa pinasukan nyo po. Mm. Doon po yun madalas itatali, doon yung pinapatain nila. Pagka dumadaan po kami doon, minsan po, naaapakan namin ang tae ng aso nila. Ibig sabihin po, Nanay, yung aso niya po at aso ninyo, pwedeng ganun po, parehas ang ginagawa, pero hindi po kayo nagrereklamo. Sila po yung panay ng reklamo sa inyo. Opo, totoo yan. Kasi nung minsan pong maligaw doon, ang mga barangay official, nakita po nilang nakatali ang aso doon sa daanan mismo papasok sa bahay namin. Minsan nga po, dinamba na yung apo kong espesyal ng aso nila. Pero hindi lang po ako nagre-reklamo kasi once po na ako nagpuna, kung ano-ano na po sinasabi niya sa akin. So, ibig sabihin, ang gustong sabihin ni Tatay Serafin, dahil hindi kayo homeowners, hindi kayo pwedeng magreklamo. Hindi pwede kasi nga hindi po kami homeowners. Oo. Pati nga po magdaan sa kalsada ng subdivision, ipinagbabawal niya po. Nanay Nora, nakarating na po kayo sa barangay, tama? Ay, paulit-ulit na po. Ilang ulit na pong palit ng Opo. kapitan. Ano po yung naging kasulatan? Ano po yung naging pag-uusap ninyo doon po sa barangay? Bali po, base sa pag-uusap po doon, okay na po yung usapan. Mhm. Kaya po, masasabi ko po na hindi nagpapabaya po ang barangay kapitan. So, ibig sabihin po, yung sinasabi ni Tatay Serafin na medyo may pinapaboran si Kapitan, sa inyo naman po, hindi naging pabaya ang barangay official. Hindi po. At wala rin ibinibigay na pabor sa akin ang kapitan kasi hindi naman po ako nag-aano ng kandidato. Sa tingin nyo po, kayo po yung tama. Base po sa pangyayari, wala pa akong ginagawa sa kanilang masama, kaya akong tama. Opo. Pero ang nirereklamo po, yung tae at nagiging perwisyo daw po yung mga Okay. alaga nyong aso. Okay po. Sasagutin ko din po yan. Ang sabi niya po, piniperwisyo namin ang pag-aari nila. Mm. Ang tanong, yung bang kalsada pag-aari po nila, ngayon po, ang aso kung mayroong tumae doon sa kalsada, labas po sa pag-aari nila. Kaya wala akong makita po na napiperwisyo ng pamilya ko o ng mga aso ko ang pag-aari nila. Kasi nga, nakabakod po sila. Sa tae naman po ng aso, hindi lang po aso namin ang gumagala. Marami po ang gumagalang aso doon. Mhm. Yung sinasabi nila, nakikita doon, at nag-iingay, hindi po namin aso yun. Tumataho lang po ang aso ko kapag may taong ibang nakikita. Sa tingin niyo po, Nanay Nora, may personal pong galit sa inyo si Mr. Serafin? Base po sa pangyayari, sa mga paulit-ulit na pong pasumo niya sa akin sa barangay, lupa po ang talagang dahilan. Yung pong kinatitirikan po ng bahay namin, na siya pong abandon road. Hindi po ako ang ka-adjoin niya, kundi po yung sa kabila. Mm. Inasikaso na rin po yan nila Kapitan Bariso dati. At inasikaso din po ng mga sumunod na kapitan. Base po sa pag-analisar nila, hindi po ako ang adjoin nila. Kung nasa linya na siguro si Kapitana, ay mas magandang kausapin din natin siya nang sa ganun ay makuha natin yung panig ng barangay at malaman kung ano ba talaga ang nangyayari. Magandang hapon muli, Tabi, Kapitana Amelita Bariso. Magandang hapon. Good afternoon po. Opo. Kapitana, si Joshua po ito, Mr. Siram at si partner Remy. Matanong ko lang, Kapitana, ito bang si Tatay Serafin at Aling Nora ay mga residente ng inyong barangay? Ako. Kapitana, ang
Ang inirereklamo nito ni Mang Serapin ay tungkol daw sa perwisyo na dulot ng aso ni Aling Nora, ingay, tain ng aso. Ito namang si Aling Nora ay sinasabing parang hindi ang reklamo sa kanya ni Mang Serapin ay hindi tungkol sa aso kundi tungkol sa lupa. Nagharap na ho ba itong dalawang ito sa inyong barangay, sa barangay Kapitana, sa harap po ninyo? First of all, gusto ko lang pong i-clarify, no? Opo. Kung Mr. Briones po sinasabi niya na meron siyang reklamo kay Chanora tungkol dun sa aso, base po doon sa records ng barangay, wala po siyang blatter tungkol sa tumi ng aso na nirereklamo niya dyan. Opo. At yung sa, Okay, yun yung sa lang ingay ang po, gusto sa ko ingay po address. ng aso. Basta tungkol po sa aso, wala pong naka-record dito ang barangay na complaining Mr. Briones. Kasi kanina nung tinawagan ako ni Ma'am Remy, Opo. pinaridyo ko kasi as far as I know, wala akong na-encuentrong blatter or walang Opo. request na pasomon. Ano po, Kapitana, ang mga naandyan po sa inyong records na talagang pabalik-balik na daw po itong si Mr. Serafin na inirereklamo po itong si Ma'am Nora? Tungkol sa iyong reklamo, hinandal na po yun ng katarungan pambarangay at nagkaroon na din po ng mga desisyon. Tatay Serafin, ano po talaga ang Hindi naman pala hindi naman aso. pala tain ng aso or perwisyo ng aso ang nailapit ninyo sa barangay? Actually, kasama ko pa nga yung asawa ko. Tungkol sa ano? Tungkol sa aso yun eh. So sinasabi niyo po, Tatay Serafin, na hindi po na-record ang Isinara inyong niya reklamo? yun. Naalaala ko na kaming mag-asawa, magkasama kaming pumunta sa barangay dahil nga doon sa nireklamo namin na Aso. kanilang mga aso. Okay, Yun may eh. binabanggit kasi si Kapitana na may iba kayong reklamo na pinagharap. Ano ho ba ito? At tungkol ka siguro yun sa ano namin, yung kutsi namin na dumihan. Kung ito po ay magrereklamo, Kapitana, tungkol sa aso, dumi ng aso at ingay ng aso, pwede ho ba? Oo naman po, kasi ang ano natin, di ba, sa katarungan pambarangay, pag gusto mong magpasomon or gusto mong ipatawag yung taong concern, gagawin po yan ng barangay ng schedule para maghaharap yung dalawang tao at para magkaroon ng paliwanagan. Opo. Kaya lang, sabi ko nga kanina, wala naman pong blatter. So, paano po natin papatawag? Kung Ganit- hindi nga Opo. Opo. ako tinawagan na may reklamo pala si Mr. Serapin Briones, hindi ko maaraman na nirereklamo niya yung aso. May Yung nababanggit po kasi, kapitbahay. Kapitana, si Mr. Serafin na parang meron daw po kayong pinapanigan. Baka isa ito sa mga rason, Mr. Serafin, bakit hindi nyo na po mailapit kay Kapitana? Alam mo po, Kapitana, alam mo naman na meron kaming problema na pinaano namin sa iyo, pinaalam. Hanggang ngayon, yung mga na-experience namin na problema, ay ganun pa rin. Okay, ganito na lang, Kapitana at Mang Serapin, ano? Siguro, sasamahan ka ng programang ito, ng mga staff natin dito sa programa, para magparating ng formal na reklamo doon kay Kapitana. Opo, meron po tayong naka-assign na tanod para mag-record po ng kanilang mga reklamo. Hindi naman directly si Kapitana pa ang mag-re-record niyan. Pero sa katarungan pambarangay, ang mediation po ay ginagawa ng punong barangay. Binibigyan tayo ng 3 pagkakataon para mapaghusay iyan at magkaroon ng pagkakasundo. Ang barangay hall ay neutral. So, Opo. maraming salamat po sa muli, Kapitana Milita Barison ng Barangay Buraguis dito po sa siyudad ng Legazpi. Maraming salamat. Ang pinaka naintindihan ko doon sa sinabi ni Kapitana, ginagawa naman talaga nilang ng aksyon. Pinaghaharap naman itong tayo mga naman nagrereklamo. ay nire-respeto natin yung proseso ng barangay. Magandang hapon muli, Councilor Luis. Parang hindi mapagbigay sa atin itong but yes, the ordinance, all the pets or ining mga the dogs and the animals will since we're specifically talking about the dogs, they have to be registered and tagged so that they would not be determined as stray animals. Opo. It is also the responsibility of the barangay to report this to the city veterinary office. Ayun. Kaya pong damputin, but kaurot ko po
when it comes to the dog pound. He still recommends that these reports still push through, so that in black and white, they will be informed and they can still, pwede pa rin talagang damputin itong mga stray na po na ito. Opo. Counselor, may dagdag ko lang po. Ano po bang parusa kapag ang aso po ay pinabayaan po ng may-ari? There will be impounding fees, okay? Dito sa ating Article 5 ng ordinance ni board member, the owner shall be liable to pay the corresponding impounding fee in accordance with this ordinance. The impounded animal shall be released only to its owner upon payment of a fine of 1,000 pesos per day from the date of apprehension, and all impounded animals shall be vaccinated against rabies and may be neutered or spayed at the expense of the owner. Ang direction ng ating administration is to be very strict with this. Legazpi is aiming to penalize the irresponsible pet owners. Maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Mabuhay ka po, Councilor Luis. Okay, thank you po, Ma'am Rems, Mamaha, and Kuya Joshua. Mang Sirapin, sasamahan ka po ng programang ito kung gusto mo talaga na magreklamo sa barangay tungkol dito sa reklamo mo sa dumi at ingay ng aso. Gaya ng sinabi ni Barangay Kapitana, Kapitana Bariso, hindi paabot namin sa kanya. so magrereklamo. Oo. Kung naman Aling Nora, pag nagreklamo siya, maghaharap kayo, di sabihin mo rin doon na may reklamo ka rin. Ito ang Tabang Ora mismo! Aksyon po sa mga nangangailangan.